kalamansi ulit pa doon sa loob, pero alis tayo ulit eh. Pwede natin itong ibinta. Itong dito man, malalaki o. Kaya ito, milog na rin. Tigas pa. May ano lang talaga yung balat ko. May ano lang na siya. Rugo lang na yun siya. Sa loob. Yun mo sa loob. Siguro nakikita nila dingding na hinog. Ito ko mga ano na to. Ito. Wala sa mga sir. Ang lalaki niyan.
pwede. Ito. Ito si Tosi. Yan siguro yung sasabi nung napanood ko sa YouTube din na yung ganyang makakapal yung balat niya. Punggos din yan. Kaya yung nakita ko na nag-spray rin sila ng fungicide. Kapag ka ganyang hindi makinis yung balat niya. Kasi nga hindi tayo nag-i-spray ng fungicide dyan pala. Ang dami-dami dyan mga sa dulo na yan. Hindi kasi tayo nag-i-spray.
Ito hindi pa ito pwede. Sa pinakataas niyan, ma'am. Yan sa taas. Isa na yun.